Hi guys, welcome to my channel. My name is Mommy Joylin. So, andito na naman po ulit tayo sa Learn Twice PH. At today po is day 7 na update po natin sa Shopee Affiliate. So, sa mga baguhan lang, pwedeng-pwede niyo pong i-watch yung day 1 para mas maintindihan niyo po yung flow ng journey po natin. So, by the way, today, i-update ko lang po kayo sa status ng progress sa pagsa-Shopee affiliate ko. So, yung day 6, sinabi ko 'di ba may mga backlogs pa ako na hindi ko natapos. So, ngayon, natapos ko na po 'yun, hinabol ko talaga. So, ngayon is magsa-start na naman po ako ng bagong uploads na 15 Chinese videos daily uploads. So, minimum of 15. So, that's it. And thank you so much for watching. Please like and subscribe.